It's time for DJ Rocky's Secret Files. Ex-girlfriend ng boyfriend ko ang kaibigan ko. Mahirap palang magtiwala ng todo-todo. Minsan niloloko. Madalas, inaabuso. Itago mo na lang ako sa pangalang Jazzy. Nagkakilala kami ni Nick, ang boyfriend ko noon, dahil sa mga common friends namin. Pinakilala nila ako sa kanya. After nun, in-add niya ako sa Facebook. Pero that time, may girlfriend pa siya. Si Aubrey, na best friend din niya. Madalas niya akong chinachat noon. Noong una, ini-snub ko siya. Kasi sabi ko, ayokong makasira ng relasyon. After a week, napansin ko, hindi na siya nangungulit sa chat. Baka kako nagsawa na, buti naman. Kinagabihan, may tumatawag sa akin na unknown number. Sinagot ko. Hello? Sino to? Sabi ko. Jazzy, si Nick to. Pwede ka ba makausap? Halata sa boses niyang kagagaling lang niya sa iyak noon. Kaya kinausap ko. Naghiwalay pala sila ni Aubrey dahil nakipagbalikan daw yun sa ex niya. Naawa ako. Naramdaman ko yung sakit para sa kanya. Kaya dinamayan ko siya. Hindi ko siya iniwan hanggang maging okay na siya. Noong naka-move on na siya, napapadalas yung pag-uusap namin at pagkikita namin. Patagal ng patagal, nahuhulog na ako sa kanya. Kaya nga siguro nung sinabi niyang pwede niya ba daw akong maging girlfriend, after 2 months, umuo na ako sa kanya. Okay naman yung relasyon namin. Masaya. Full of love. Until October 5, 6th monthsary namin. May surprise sana ako sa kanya na ilalagay ko sa FB niya. Pero hindi ko alam na ako pala ang masusurprise sa FB niya. May nag-chat sa kanya ng, gusto mong mag-motel na lang tayo? Pagkakita ko sa pangalan. Pangalan to ng kaibigan ko. At hindi lang basta kaibigan. Pangalan ng best friend ko. Since elementary. Yun ang nakalagay. Sobrang gumuho yung mundo ko. Kasi siya yung first boyfriend ko. Ang unang lalaking ipinakilala ko sa mga magulang ko. Siya ang first love ko. Noong una dinanay pa niya. Kaibigan lang daw niya. Nang trip lang daw. Pero kalaunan, inamin na din niya. Pinatawad ko siya. Pinatawad ko sila. Kahit sobrang sakit, wala ay mahal ko. Pero that time, hiniling ko sa kanila na maglayo na sila. FO na kami ng best friend ko. Pumayag naman sila.
Actually, after nun, bumawi naman siya. Pero after a month, December nun, napapansin ko nagbabago siya. Nagiging paranoid, bastos, at higit sa lahat, nananakit siya. Madalas na kaming nag-aaway to the point na minsan nasasampal at nasisigawan niya na ako. Fast forward, December 26. Pumunta siya sa bahay namin para sunduin ako. Pumunta kami sa kanila kasi daw may inihanda si mama niya sa kanila. Pero nung pagpunta namin sa bahay nila, walang katao-tao. Kinabahan na ako noon kasi bigla niyang nilock yung pinto ng bahay nila. Sabay tulak sa akin. Napaupo ako sa sahig. Pero tumayo at pumiglas ako. Kaya lang sa higpit ng hawak niya, napatahimik ako nung bigla niya akong sinampal ng malakas. Parang hindi boyfriend ko yung nakikita ko. Ibang Nick yung nakita ko that time. Takot na takot at iyak na iyak ako nun habang ginagawa niya sa akin ang bagay na hindi pa dapat nangyari. After nun, tinakot niya ako na kapag kinuwento ko yung nangyari sa amin, may ikakalat daw siya. Pero wala naman akong balak isumbong o ikwento yun kasi ayaw ko na magkahiwalay kami. Kasi mahal na mahal ko siya at siya ang nakauna sa akin. Kaya ayoko na siyang pakawalan. Kinabukasan at sa mga sumunod pang araw, naulit nang naulit yung mga bagay na hindi naman dapat nangyari. Pero wala eh. Kapag tumatanggi ako, nagagalit siya. Madalas pa nga, ginagawa niyang ashtray yung katawan ko. Sa akin niya pinapatay yung apoy ng sigarilyo niya. Kaya kapag nauwi ako sa bahay namin, meron akong mga paso. Kapag nakikita nila mamang, sinasabi ko na lang, natamaan ng glue gun dahil sa project. Fast forward to second week of February. Pansin ko yung madalas kong pagtulog sa klase at pagsusungit ko sa mga tao. Napansin ko din na 2 buwan na pala akong hindi dinaratnan. Kinabahan na ako noon. Kaya sinabi ko agad kay Nick. Halata sa mukha niya na takot siya. Nung oras na yon, may nilipitan kaming tao. Nagulat ako kasi hindi ko ina-expect na sa dami ng taong kakilala namin, si Aubrey pa. Ang ex ng boyfriend ko. Nakipag-meet kami sa kanya pero wala eh. Wala kaming mahingan ng tulong. Siya ang bumili ng PT para sa akin. Kasi underage ako nun. Chinek na namin at ayun nga positive. Naiiyak ako kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero pinakalma ako ni Aubrey noon. Ang weird, no? Ex-girlfriend ng boyfriend ko yung taong kumomfort sa akin. Pero pasalamat sa kanya kasi siya ang tumulong sa akin nung wala si Nick. Siya ang kasama kong nagpa-check up. Fast forward, March 2012. Nagpa-ultrasound ako. It was my first time na marinig
yung heartbeat ng baby ko. Ang saya pala sa feeling. Pero that time, winarningan na ako ng doktor na wag daw akong masyadong magpaka-stress. Wag daw akong masyadong magbuhat ng mabibigat kasi masela ng pagbubuntis ko. After nun, hinatid na ako ni Aubrey sa bahay at nagpahinga. Kinabukasan, hinanap ko ang ultrasound ko pero nawawala. Hindi ko pala napansin na nahulog sa gate at napulot ni Daddy. Kinausap ako ng parents ko agad nun at pinaamin ako kung buntis ako. Nung umamin ako, pinapili nila ako kung tutuloy ko ba daw, pero lalayuan ko si Nick at sa Pangasinan ako mamumuhay doon sa walang nakakakilala sa akin. At pagkatapos kong manganak, tsaka na lang ako babalik para ipalabas na ampon. O ipapakulong nila si Nick dahil underage ako at nasa legal age na siya. Pwedeng palabasin na rape. Siyempre, ang pinili ko ay ang lumayo na lang. Kasi ayokong lumaki ang anak ko na malaman niyang pinakulong ng sarili niyang nanay ang tatay nito. Nung nakapili niya ako, kinausap ko muna ng palihim si Nick at sinabi ko yung plano kong lumayo habang buntis ako. Babalik naman ako pagkatapos kong manganak. Pumayag naman siya. At nangako na aantayin niya kami ng anak namin. After nun, pinutol ng parents ko ang communication ko sa boyfriend ko. Kinuha nila ang cellphone at account ko sa Facebook ko. Dinala na ako noon sa probinsya at doon ako namuhay. April 5, 2012. Nanghiram ako ng palihim sa pinsan ko noon ng cellphone para kumustahin at batiin si Nick ng happy anniversary. Pero unattended. Nung ibinalik ko yung cellphone, ang sabi sa akin ng pinsan ko, meron na daw bagong girlfriend, si Nick. Hindi ako naniwala kaya agad-agad akong lumuwas noon para siguraduhin. Pero pumunta muna ako sa bahay namin kasi biglang sumakit ang tiyan ko at sumama ang pakiramdam ko. Nung nakapahinga na ako, nakita ko yung cellphone ng kapatid ko at inopen ko yung account ko. Nakita ko nga na meron ng girlfriend ang boyfriend kong si Nick. At ang masakit pa nun, si Aubrey yun. Ang ex niya. Nahuli ng kapatid ko na gamit ko yung cellphone niya. Galit na galit ang kapatid ko kasi ayaw niya na hinahawakan ko yung bagay na sa kanya. Pero hindi ko siya pinatulan. Tumayo at aalis na sana ako. Kaya lang hinila niya ako. Binugbog at sinampal. Kaya napaupo ako sa sahig. At naalala ko bigla yung mga ginawa sa akin ni Nick. Sa sobrang takot at balisa ako noon, dali-dali akong lumayo at naglakad papunta sa hagdan. Pero hinabol ako ng kapatid ko at sinabunutan niya ako. Nung nagpumiglas ako, nahulog ako sa hagdan. At hindi ko na alam ang nangyari. Pagkagising ko, wala na ang baby ko. Ang sakit-sakit kasi hindi ko naprotektahan yung baby ko. Gusto kong magwala at magalit nun, pero nakita ko yung kapatid ko kung gaano niya pinagsisisihan yun. Hindi naman niya kasalanan kasi hindi naman niya alam ang kalagayan ko nun. Hindi niya alam na buntis ako. And besides, nahulog ako ng sadya. Nang hindi sadya, aksidente yun. Kaya pinatawad ko siya. After naman nun, nakita ko ang pagbabago niya. Hindi na siya yung dating bossy at maldita. Fast forward July noon, nag-enroll ako kahit late na para makahabol sa pag-graduate ng high school. Sabi ko sa sarili ko, hindi muna ako magbo-boyfriend ulit hanggang makatapos na ako ng college. 2017,
Nakagraduate na ako ng college. Akala ko kaya ko na uli magkaroon ng pag-ibig. Kaya nag-entertain ako. Pero hindi ko alam bakit kapag tinanong na ako about sa commitment, ang lagi kong linyahan, di pa ako handang mag-boyfriend. O hanggang friends na lang siguro muna tayo. Hanggang sa isang araw. May isang lalaki na dumating sa buhay ko. Gustong gusto niya ako pero hindi ko siya masagot-sagot kasi natatakot ako na naguguluhan sa nararamdaman ko. Hindi ko alam sa sarili ko. Parang may kulang kaya hindi ako makamag-move on sa past ko. Kaya sabi ko sa lalaking yun na kung pwede mag-antay siya hanggang maging buo ako at maging handa ako. Pumayag naman siya. November 24, 2018. Nag-book ako sa isang app kasi meron akong event na pupuntahan. Unexpected ang tumanggap sa akin na driver. Sino? Ang ex ko. Agad-agad kong kinancel yung booking ko. Tapos tinext niya ako. Ma'am, gusto niyo po ba ituloy kahit kinancel mo po? Nireplyan ko siya ng, willing ka ba na isakay ang ex mo? Matagal-tagal bago niya ako nireplyan ng, oo naman, trabaho ko to. Gusto din naman kitang kausapin, Jazzy. Kaso next time na lang may sakay na ako. Hindi na ako nag-reply sa text na yun. Binlock ko na yung number niya. Kinabukasan, Sunday church day. 7 pa lang ng umaga, nagsimba na ako para hindi gaanong marami ang tao. After ng mass, palabas na ako noon nang merong lalaki at babaeng palapit sa akin. Hindi ko masyadong makita ang mukha nila kasi malabo ang mata ko pag malayo. At nung papalapit na sila, nanlaki ang mga mata ko. At ang bilis ng pagtibok ng dibdib ko. Sila Nick at Aubrey pala yun. Napayuko na lang ako at binilisan ko ang paglakad ko. Pero tinawag at hinawakan ako ni Aubrey. Napatingin ako sa kanya at sinabi ko, ano na naman ba? Jazzy, usap naman tayo kahit 2 minutes sa gilid ng simbahan, importante lang. Habang hawak niya ang braso ko. Pinabitiwan ko siya at sumunod ako sa kanila. Hindi ko alam kung anong emosyon ang ilalabas ko noon. Kung magagalit ba ako o iiyak. Ang sakit makita nung 2 tao na nakit ng sobra sa akin. Magkasama pa sila at magka-holding hands. Nung nakapunta na kami sa pupwestuhan namin, nag-explain at nag-sorry sila. Naiyak ako pero this time, gumaan ang loob ko. Parang nabunutan ako ng tinik sa puso ko. Ewan ko ba, ang weird kasi parang after noon naging mas okay ako. Siguro nga minsan mas kailangan din ng closure at kapatawaran para mawala yung galit at lungkot. After noon, ilang days, weeks, sinagot ko na yung lalaking pinag-antay ko. Kasi naramdaman ko na sa sarili ko na buo na ako at handa na uli akong umibig. 4 months na kami this coming April. Going strong at masaya kami. May konti mang tampuhan o away pero hindi namin pinalalaki. Wala namang perpektong relasyon. Ang mahalaga, malawak ang pag-unawa ninyo at may tiwala kayo sa isa't isa. I thank God kasi binigyan niya ako uli ng pagkakataong magmahal ng walang halong takot sa nakaraan. At sa lalaking nagpatibok uli ng puso ko, thank you kasi hindi ka umayaw. I know you have 100 reasons to give up, but you choose to stay. I love you, B. Yun lang po at maraming salamat. Ako si Jazzy at ito ang aking secret file.